Noong unang panahon bago pa man nagkaroon ng ulan, kidlat o hangin tahimik at payapa ang buong mundo. Ang langit ay laging bughaw at ang dagat ay parang salamin. Walang alon, walang hangin. Sa katahimikang iyon ay nanirahan ang dalawang makapangyarihang diwata. Amihan ang diwata ng hangin at Habagat ang diwata ng ulan. Si Amihan ay mahinahon at maamo. Sa bawat paghipa ng kanyang hininga, sumasayaw ang mga dahon at lumalakas ang buhay ng mga halaman. Samantalang si Habagat ay masigla at maramdamin. Kapag siya ay masaya, bumubuhos ang ulan na nagbibigay buhay sa mga palayan. Ngunit kapag siya ay nagagalit, nagiging malakas ang kanyang pagbuhos at nilalamon ng baha ang mga bayan. Magkapatid sina Amihan at Habagat at labis silang nagmamahalan. Ngunit isang araw, dumating sa kanilang kaharian si Diwata Alon, ang maganda at marikit na tagapangalaga ng karagatan. Parehong umibig sa kanya sina Amihan at Habagat. Upang mapagpasya kung sino ang karapat-dapat, sinabi ni Diwata Alon, ang sino mang makapagdudulot ng pinakamagandang anyo sa mundo, siya ang aking iibigin. Agad na kumilos sina Amihan at Habagat. Humipan si Amihan ng banayad na hangin. Sumayaw ang mga dahon, umindayog ang mga alon, at lumamig ang paligid. Napangiti si Alon, ngunit hindi nagpatalo si Habagat. Tinawag niya ang mga ulap at pinaulan ang buong daigdig. Nabuhay ang mga ilog at tumubo ang mga bulaklak sa tigang na lupa. Ngunit sa sobrang pagnanais na magtagumpay, nagkasabayan sila ng kapangyarihan. Ang hangin ni Amihan ay humalo sa malakas na ulan ni Habagat. Nagsalpukan ang kanilang puwersa, nagkalit ang kalangitan, at unang beses narinig ng mundo ang tunog ng kulog at kidlat. Umikot ang hangin, nagngit-ngit ang dagat, at ang unang bagyo ay pinanganak. Nakita ni Diwata Alon ang pagkawasak ng mga bayan. Nalungkot siya at lumuhod sa gitna ng unos. Tigilan niyo na, ang inyong pag-ibig ay naging kasakiman. Ngunit huli na, sa isang iglap nilamon ng dagat si Habagat at tinangay ng langit si Amihan. Mula noon, hindi na sila muling nagtagpo. Ngunit tuwing panahon ng tag-ulan, bumabalik si Habagat, umiiyak sa anyo ng malakas na ulan, hinahanap ang kanyang kapatid. At kapag nagagalit siya, nagiging bagyo ang kanyang mga luha, hangin, ulan at kulog na pinagsama ng matinding dalamhati. At kaya hanggang ngayon, tuwing dumaraan ang isang bagyo, sinasabi ng matatanda, iyan si Habagat, umiiyak na naman, hinahanap si Amihan. Ang labis na pagnanais at inggit ay maaaring magdulot ng kapahamakan kahit nagsimula ito sa pag-ibig. Ang tunay na pagmamahal ay hindi nasusukat sa kapangyarihan, kundi sa kabutihan ng puso.